Samantala, sumailalim po sa hands-on fire safety demonstration at earthquake drill ang mga kawani po ng lokal na pamahalaan ng Infanta Pangasinan bilang bahagi ng pagpapalakas ng kahandaan sa mga sakuna. Isinagawa ang demonstrasyon sa tamang paggamit ng fire extinguisher sa ilalim ng fire safety lecture na pinangunahan ng Bureau of Fire Protection Infanta upang turuan ng mga empleyado ng pamahalaan ng wastong pagresponde sa mga insidente ng sunog. Bago ang naturang aktibidad, nakiisa rin ang mga opisyal at kawani ng pamahalaang bayan sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill 2026 na pinangasiwaan ng lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa isinagawang drill, binigyang diin ang pagsunod sa earth safety procedure na duck, cover and hold bilang mahalagang hakbang upang mapanatiling ligtas sa mga tao sa oras ng malakas na lindol. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang mga ganitong pagsasanay upang mapalakas pa ang kahandaan ng mga kawani ng mga komunidad at iba't ibang mga uri ng sakuna o sa iba't ibang mga uri ng sakuna kabilang ang lindol at sunog. Ibinigyang diin din ng pamahalang bayan na ang pagiging handa sa panahon ng kalamidad ay kolektibong responsibilidad ng buong komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.